올인원! Nakikilala natin ang isang lalaki at ang kanyang pamilya sa kwento natin ngayon at sa mga susunod na linggo. Ang pangalan ng lalaki ay si Noe o Noah. Nakita ng Diyos na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip ng mga ito. Laganap ang karahasan sa lahat ng dako, kaya't labis na ikinalungkot ni Yahweh na nilikha pa niya ang tao. Ngunit, si Noe ay naging kalugod-lugod kay Yahweh. Matuwid at mabuting tao si Noe. Namuhay siya ayon sa kalooban ng Diyos. Siya'y may asawa at sila ay may tatlong anak na lalaki, sina Shem, Ham, at Japheth na may mga asawa na rin. Ang sabi ng Diyos, napagpasyan kong lipunin ang kasamaan sa mundong ito at gugunawin ang daigdig. Kaya, gumawa ka ng isang malaking barko na yari sa kahoy na sipres. Lagyan mo ito ng maraming silid. Papalubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Isama mo ang iyong asawa at mga anak na lalaki, pati ang mga asawa nila, at pumasok kayo sa barko. Magsakay ka ng isang lalaki at isang babae ng bawat uri ng hayop at ibon upang magpatuloy ang lahi nila. Maglaan ka ng lahat ng uri ng pagkain para sa inyo at para sa kanila. At ginawa nga ni Noe ang lahat ng inuutos sa kanya ng Diyos. Okay, bye.
ba yun? Sige, ulit ha. Genesis 6:8. Nalugod ang Diyos kay Noe. Genesis 6:8. Ang galing niyo, mga bata! Para sa ating activity ngayong linggo, tuturuan ko kayo paano magsaing. May mga ilang paalala lamang ako bago ito gawin. Kung hindi nyo kaya ang ilang mga bagay na mapapanood ninyo sa ating video, pwede kayo magpatulong sa inyong mga magulang o nakakatanda. Kung kayo ay magbubukas ng gas at kalan o magsasaksak dahil rice cooker ang gamit nyo, kung ang bigas nyo naman ay hilaw o kulang sa tubig, magpatulong din kayo sa inyong mga magulang. At paalala mga bata, pwede nyong i-video o picturean ang inyong sarili habang kayo ay nagsasaing. At pwede nyo tong ipadala kay Teacher SJ, kay Teacher Mayan, or kay Teacher Pawi. Okay ba yun mga bata? Simulan na natin! Step 1. Kunin ang kaldero at takalan ng bigas. Depende ang dami sa kakainin. Step 2. Lagyan mo ng tubig. Step 3. Hugasan ng 2 o 3 beses. Step 4. Pagtapos hugasan, lagyan ng tubig para maging sabaw para maluto. Step 5. Sukatin ng kamay ang dami ng bigas para malaman kung gaano karami ang tubig na ilalagay. Kung gaano karami yung bigas, ganun din dapat ang dami ng tubig. Step 6. Kapag nasukat na, takpan ang kaldero, ilagay sa kalan, buksan ang kalan, tapos ipunta sa medium ang lakas ng apoy. Step 7. Kapag kumulo na, hinaan ang apoy, tanggalin ang takip ng kaldero at hayaan itong kumulo. Step 8. Para malaman kung luto na, obserbahan mo yung sinaing. Kapag malaki na yung kanin at malambot na, ibig sabihin luto na ito. At saka takpan. Step 9. O panghuli, patayin na ang kalan, pagkaluto, at siguraduhin na kasara ang gas. Yun lamang mga bata. Enjoy!
Salamat.